akala namin mauuna kami. Mas marami pa palang nauna sa amin. Ang tagal ko nang hindi sumigaw ng sumigaw. Dito lang sa rides na to. Grabe! Good morning! Good morning! We're going to Universal It's 5 o'clock. Maaga kaming gumising para mauna sa pila sa Universal Studio. Kasi itong apo ko, napaka-excited na. Ayan o, gabing-gabi ko pa, gabi pa Madilim pa. Madilim pa. 35 minutes ata sa train from here to Universal Studio. Ayan, lakad na kami papunta ng train station. Ay dadaan pa muna pala kami sa 7-Eleven magbe-breakfast. Family Mart kami bibili ng breakfast kasi katabi lang mismo ng entrance mismo ng train station. Da pa lang kaya nagluluto. Paano maaraman ang kuyan? Ayan, ubos na ang laman ng card namin kaya magre-refill. Hayagasan. Ganito na kadami. Akala namin mauuna kami. Mas marami pa palang nauna sa amin. Ayan ang entrance Mamaya pa ng 9 o'clock pa ang pila. Ay, ang open ng entrance. Imagine, ang oras ngayon is 6:30. Pero ganyan nakahaba ang tao. Ang pila ng tao. Ayan, bumili na lang ng breakfast sa Lawson. Kasi grabe ang... Kung masira mang kapininda. Lawson. Thank you. Ay, iyo. Habang mapatao. Boys kami. Boys kami. Iyo po ini kay kuya. Mag-share na lang. Ano gusto mo, Rot? Ayan, siya pa. Half-half na lang. Pwede man. Ayan, nag-open na ng maaga. 7:30, open na. Behind me.
kasi kung saan mo gustong pumasok. Kami sa Mario Brothers. Sa pila. Grabe, nagtatakbuhan ang mga tao. Grabe, nagtatakbuhan ang mga tao. Unahan sa pila. Unahan sa pila. Yung muna ni Mario, ano, yan kami nakapapicture lang. Hala. Hala. Grabe. Mga taga-digdiman lang yan. Yan ang dinadagsa. Nabadak mo ka. Pero kita akirot. Wow. Sa'yo na sinda. Wow! Let me show it! Show it! Wow! Green. Oh, yes, Gary. Green. Close my... Malo, pag kita. Hindi, pwede kita maglaro. Paano ka ilinta? Go. Yeah. Yeah. Big pop. Hey! Go, go, go! Go, go, go! You can do it! Go, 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 go! Carry faster, faster. Wait, wait. Go, Carrie, go! Fast! Oh! Yay, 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 yay! Go, go, go! Go, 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 go! Jump! Yay! Grabe, ang saya-saya ng mga apo ko.
Dalhin mo. Ang saya-saya para kaming makabata. Wow! Domo! Harry Potter na ni. Sa iba? Luwas kita. Sa iba. Kontrabando mo. Pinasuot kami nito. Very... Tatawanan pa kita.
sige. Tapos na, para kaming mga bata, naglaro kami ng Mario Kart. Bawal lang kasi mag-video. Ayan o. What is it? によりましては、茶色のお席でも全身ずぶ濡れになる可能性がございますので、十分に。 Gary. Yummy. Boys, boys.
サンキュー哀れな子供たちよ、魂をなくした民たちよ、うるせえ、うっしょるせえ、お前たちの方有害な魚だ、駆除しろ、行け、おいヘレ、まだ話が済んでねえな、そばにも逃げられやせんぞ。こいつら一体誰に鍛えてもらったんだ。もうあの大丈夫か。どうするつもりだ。うるさいよし、魚を逃がすな。うるさい。おお、何やってんだここ。女を狙ってどうする。マニアだ。どこまだ遊ぼうぜ。バカだ、来るぞ。Diyan daw ang kainan ng Harry Potter kasi dapat mag-lunch na kami. Kainan ng Harry Potter. Aircon sa loob. Ate, can you give him ribs daw? Good job, Kira. Ayan na oh.ベビードラゴンだびっくりしたサプライズあっちハンダイクをゆっくり左だYay! 早かったかな、おいで。Hi! 元気してあげて。おいで、おいで、こっち。準備はいいですか、カメラまで。どうぞ。Over here, boys. Over here. 3, 2, 1. 1, 2, 3. ありがとう。ほら、
Yan ang pila dito sa Harry Potter. Sayang, bawal ang phone. Pero sulit ang haba ng pila. Sulit naman pagdating sa loob. Diyos ko. Ang tagal ko nang hindi sumigaw ng sumigaw. Dito lang sa rides na to. Grabe. Grabe, super. Bilib. Nakakabilib. Ang ganda talaga. Sulit ang haba ng pila. Sabi na, masasabata. Ayan o. Ore, magkakasarabatan ta talaga. O yan o, si White Lady. O yan o. Ayo. The white lady. Yeah. Ay, ano ba yan? Takot na mga apo ko. Go right. Yeah. Go ahead. O yan o. O yan na naman. Wow. Gary, back right. Gary, back right, back right, back right. Pinapatindog para makusin ng visible. Kapantay. O yan. Puro yan nagaro. Ay, una. Linga mga paraluto. Oh. Nain ang zombie talaga. Yan talaga ang zombie. Hindi na namin na video ang ibang zombie. Takot si Cass. Nasa stage na lang.
Ayan, pauwi na kami. Nakalabas na kami ng Universal Studio. Ito na, papunta na kami sa train station. Ay, nakakapagod. Pero marami pa rin pumapasok para sa zombie. Mga pasikat ng mga zombie mamaya. Bye-bye na. Mag-good night na ako. Kahit wala pa kami sa bahay. Kasi bukas balik na kami ng Shinjuku. Tapos the next day, balik na kami ng Pinas. Bye-bye Japan.